Hello mga katutos. So hinaot na, kumusta mo tanan dia? Kumusta? Okay, hinaot na sa maayong panaguway dia. Okay, karon nata karon sa dagat ni Baste, siyempre. Birthday party tinan. So mag-shoot ta. So dili kay ako lang. So siyempre napoy mga kauban. So among pakiligon ni mga chika bibs diri kay daghang chika bibs ba. Huwag mong subukan. So pela dyan ako mga kauban, no? Kaya yung kini mga kaila kauban ako karon, yung mga dili ni basta-basta performer ni ikan ng Star City Manila, makuyaw kining mga na. Gunggong! So mo din siya si Yori in the house. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲ Ikaw Yori. Yan, and siyempre di mawala ang komedyante sa among show. So kaway buyet. Ayan. So, sa party, siyempre, birthday party natin, magician. Sana all. So, itong magician, hindi basta-basta magician eh. Kaya na ipawad ang sakit sa mga kasing-kasing. Wow naman! Okay, wing in the house. Kaway, ayan siya. Nag-prepare na siya siyang magic. Ayan, kanya no? Pasilipon ta mo sa among magic. Silip lang kay mahal na may talinpe. Kumutanaw dyan mo, bayad naman mo. So nya, tatawad, pagkita ta. Thank you. A few inches later. Tú, nadie como tú,